Takot ka na ba sa maingay na lugar? What if there is a city that could offer sanctuary without taking away the fun here in Pangasinan? I'm Nikki, your travel bestie. Tara, gala tayo this week. Let's discover the serenity San Carlos City offers dito lang sa biyaheng Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan Pangasinan. 1587, the Augustinians came here first, then later the Dominicans. Nakita ang San Carlos, which they call Binalatungan because there are so many balatongs. Balatong is soybeans. The people, you come here, we will entertain you. Para makarating sa San Carlos City, kung manggagaling ka sa Maynila at gamit nyo ang inyong private cars, dumaan sa mga expressways at kapag nasa T-Flex na, mag-exit sa Carmen. Pagkalabas sa Carmen, lampasan lang ang Malasiki at makakarating ka na sa San Carlos City. Nandito po tayo sa Minor Basilica of St. Dominic. And here we have Father Mar. Hi, Father Mar. Hi, everybody. Hi. So, Father, tell us the story of this basilica. Welcome to the Minor Basilica of St. Dominic. This is the only minor basilica under the patronage of St. Dominic in Asia, and it is the 5th in the world. There are 21 minor basilicas in the Philippines. So this is St. Dominic. This is the replica of the main image of the basilica. And St. Dominic is one of the greatest saints in the church. He founded the order of preachers, and we call them the Dominicans. And this is St. Dominic. We are going to the back, and you will see a relic of St. Dominic. O light of the church, teacher of truth, rose of patience, ivory of chastity, you freely poured forth the waters of wisdom. Preacher of grace, unite us with the blessed. So this is the basilica now. It was built in 1700s, and in 1773, it was finished. So it's 2023 now. So it's 250 years old. We're going to see a lot of mango. Hindi pa nila season ngayon. So it's going to be baby mangoes, unripe pa sila. We're gonna go there and see green mangoes. Green mangoes, yan. Wait, alam mo. So ngayon, nandito tayo sa Mango Gardens at may mango tree. You can see there, may mga rosas. When the flowers grow older, they turn into mangoes in 90 days. And then, masarap na siya. Pwede mo nang kainin. So this is the serenity that San Carlos City could offer. Peace and quietness dito sa under the mango tree, where you can have delicious mangoes and relax in this beautiful weather. Favorite ko yung mango. Yung green, nakakakilig and sour. Yung ripe, yung hinog na, sweet and refreshing sa mainit na panahon. Give me one trivia po about mangoes here in San Carlos. Sa San Carlos, kami yung sa Pangasinan kasi pinakamalaking mga producer, no? Ngayon, sa Pangasinan, siguro mga 30 to 40% ng production ng Pangasinan ang gumagawa niyan, taga San Carlos. So kayo talaga ang pinaka-main dito sa Pangasinan. Yes. Maraming taga San Carlos na nagpupunta ng iba't ibang probinsya para lang yun, magpabulaklak ng mga o mag-spray ng mangga.
I can testify na the mangoes here in Pangasinan, sila yung pinakamasarap na mangoes. Yeah. And mas sila inaalagahan, like mahirap pa, may mga special processes. Yung sa fruits, dahil dun sa Kurikong Season Planting Station, dati hindi kami nagbabaging, ngayon nagbabaging na kami. Yung baging, ibig sabihin from 50 days old yung bunga, binabag na namin yun para hindi na siya kagatin ng seed fly. So kailan pa ang peak season? I-induce kami ng bulaklak ng mga December hanggang January. Yan. So aanihin nyo ng April hanggang May. Yun ang maraming bunga. Ito yung bumuhay sa amin nung bata kami. Kasi yung father ko talaga siya yung talagang number one. Alam ko, siya yung iniidolo ko actually pagdating sa pagmamangga. Then, pagdating naman sa pangkabuhayan ng mga taga rito sa Pagal, siguro before, mga 10 years ago, most of the families here ay sa mangga. Mangga talaga naman na nabubuhay. Then later on, syempre nakapagparal na sila ng mga anak nila dahil din sa pagmamangga. So for now, medyo nabawasan na kasi karamihan nga nakapag-aaral na. Yet may mga pa rin, may mga family, may mga talagang natitirang nagmamangga pa rin. Nandito tayo ngayon sa Central 1 Elementary School ng San Carlos City, kung saan may museum donated by Engineer Mark Casalian. At kasama natin ang pinakamagandang tourist guide, si Janica! Hello! Hello, How Miss are you? Nikki! Pakita mo naman sa akin yung pinaka-famous na museum niyo dito sa school Yes. na to. Tara. Nikki, alam mo ba na dito ay makikita ang mga Pangasinan's pride and of course 27 statues ng mga inspiring and powerful people all over the world. Really? I just got to know it now. Yes, and kung makikita natin yung mga statues, ay ito yung mga actual height nila talaga. So ganang katangkat si Abraham Lincoln. Yes, diba? Tangkad niya pala. Super tangkad. Mas matangkad pa siya sa'yo. Very obvious. Ay, may nakita akong camera from 1940. Tara, picturean kita. Parang bet ko yan, Miss Nikki. Sige nga. Wait, parang may tumatawag. Ay, wow. Sige, magpipicture ako. Sige. Parang 1 hour to bago mag-develop. Kaya magstay ka na lang doon ng 1 hour. Okay. Ay, ito yung shatong, oh. Shatong? Ano yan? Yes. Nakwento sa akin na ito, na alam ko hindi natin ito naabutan, pero medyo may knowledge akong konti. Actually, ganito yan laruin. Kung sino ang pinakamalayo, siya ang mananalo. So, ganito yan laruin. Ready? 1, 2, 3. Miss Nikki, baka mas may talent ka sa shatong. Go! Well, mas malayo ka. And, actually, trivia about this game, ang parusa sa natalo ay kailangang tumakbo mula rito hanggang doon kung saan mo naitapon ang pamato. At kailangan mong sumigaw ng shatong. Ang cute! Diba? Mickey, ito pala is balulang. Ginagamit ito traditionally for prayer sa mga padasal nung mga years back. Kapag kailangan na daw umuwi or mga 5 o'clock or 6 o'clock na ng gabi, kailangan lang nila is May code pa kaya? Code for marriage, code for eating, code for galit na ako, punta ka na sa siguro bahay. pag ganin ako. Siguro gano'n. Kailangan pala may kemo. Gano'n. Bye! Bye! Welcome to Roberto's Backyard, and these are their Filipino dishes. So ano yung pinaka-gusto mo? Well, sabi ko kanina, favorite ko yung oxtail kare-kare, pero hindi ko pa natatry dito ang kanilang binagoongan na may pork chop. Gusto ko yan i-try, favorite ko yan. Paano ba yan? Bato-bato pick tayo. Sure. Sige, 1, 2, pick! Sa akin pa rin pero.
Kung food trip naman ang hanap nyo, siguradong kalidad ang mga pagkain dito. Katulad na lang dito sa may La Hardens Restaurant. Fresh from their farms ang bawat luto na kanilang hain. Ngayon, ang concept namin dito is yung restaurant namin dyan para masustenan ng needs namin. Gusto namin yung from farm to table. Kaya yung mga customer, pupunta doon, magtuturo kung ano yung mga gustong ilutong vegetables, including livestock yan, kung ano ang order nila. Tapos iluluto sa harap nila. To ensure purely organic lahat yung gusto namin. Yung lahat ng product namin na ipapakain, manggagaling dito sa loob. Yung pagpumuntang isang pamilya rito, ano siya, parang wholesome entertainment sa kanila na yung mama nandun sa wellness house, yung bata nandun sa pool, yung mga anak nilang binata nandun sa billiard hall, ganun, yung parang lahat sila may ano. Akala nyo ba pang umaga lang ang kainan sa San Carlos? Di kayo sure dahil hatid ding ang bayan na ito ang kanilang mga resto bar sa gabi. Katulad na lang ang Ragas Resto Bar na matatagpuan sa Barangay Palares. Nandyan din ang Our Patio Food Park and Events Place. Ito po kasing lugar namin is open for all. Actually, pang kids, pang teenagers, pang mga adult, and especially wala po kami pinipili. Dito po all-in-one, kumbaga. Kasi meron po kaming, pwede silang mag-dine-in, meron po tayong mga stalls na pwede nilang pagpilian, meron po tayong pang kids, like for example, we have the milk tea, the fruit shake, the fries, and nachos, and meron din po tayong mga merienda, pati pang dinner, lunch, breakfast. Kasi we're already offering the eat all you can po namin. And as you can see, meron po tayong events hall. So we can accommodate all different events. Hindi rin papahuli ang JB Farm Restaurant. Ang talagang negosyo namin ay farm. Yung mga supplier ko kasi na galing ng Manila, Batangas, at sa mga ibang lugar. Pagdating nila dito, wala kasi kaming pagdalahan ng mga restaurant. Kaya naisipan namin ng aking asawa na magpatayo na lang ng sariling restaurant. Para imbis na kami lang po ang makinabang, pati yung mga taga dito na may mga negosyo rin, ay may mga mapagdalahan ng mga bisita para po komportable din po sila. Farm to market po kami. Ang baboy na ginagamit po namin ay makakasiguro po kayong ligtas dahil galing po mismo sa aming sariling farm. Pati yung mga itlog na ginagamit, may mga layer din po kami. At saka seafoods, meron din po. Kumpleto po sa restaurant po na ito. Nandito tayo ngayon sa Rojas Boulevard, where we have handicrafts and furnitures made out of bamboo. Kung mahilig kayo bumili ng pasalubong, tara na! Ito ang bilao, kung saan nagtinatahip ang mga palay. Ito ang dating walker. Ito ang ginagamit ng mga bata para they will know how to walk. Ngayon, may mga wheels and stuff na sila. But right now, it's made out of wood. You just put it down, tapos yung bata, syempre, nasa gitna, tapos marunong na sila maglakad. Alam mo kung anong tawag dito? Ito yung bata, ito yung nanay. Ano po ito? Para lang sa ano yan sa kaldero, yung tinagalagyan para ipapatong yung kaldero. Kaldero. Ang iniisip ko yung nasa head na corona. Ito po. Ano yan? Dito rin yan, yaring kawayan din yan. Pero dito rin sa sa gamata yan. Magkano? Para sa manok yan. Para sa manok. Akala ko dirty laundry kasi nakakita ko sa Para Shopee. sa lagayan ng ito. Alam mo paano ito?
It's a flying broom. Pag late kayo sa trabaho or sa school, sa kanyo na. Bye! Hi, ma'am! Hello po. Ano po name nyo? Norma po. Norma, ano po yung tinitinda nyo dito po? Ito po, bambusit. Gawa po ng produkto po ng San Carlos dito. May magkano po yung mga cabinets at mga upuan nyo dito? Itong upuan na ganito, half set, 2.5 po. Ito po ay 4.5. 4-5 lahat. Sa halagang 4-5 may whole set. Opo. Mura na yun. Pwede na kayo bumili. 4-5. Isang set ng bamboo furniture. Kaya naman, kapit lang kayo. Dahil sa ating pagbabalik, may trending daw na pagkain dito sa San Carlos City. Kung ano yon, tutok lang dito sa Ganda mo, Pangasinan. Dalilan Pangasinan! Naghahanap ka ba ng magpapatamis sa inyong buhay? Huwag kang mag-alala dahil sagot ka ng cassava cake ni Mayfair Bake Shop. Mami, ano po dito sa station na to? Ito po yung gawaan natin ng cassava pudding. Ito po yung fresh cassava. Grated po siya. Ito po yung balinghoy sa Tagalog. Tapos, ito naman po ang eggs. Ito naman po ang white sugar. Ito po ang evaporated milk. If you will notice, wala po siyang water. So, kaya siya masarap. So dito po tayo sa mixer. Ito ang ginagawa ni Kuya. Minimix niya yung cassava ingredients dito sa mixer machine. Pag sa cassava cake, kung na-average kami, 10 to 12 na timpla times 35. Kasi 35 pans ang ginagawa namin sa isang timpla. So, 12 times 35, yun ang daily consumption namin. May certification ato po ngayon galing DOST. Actually, yung DOST, nag-train sila ng mga supplier ng nutritious product. Sa Region 1, kami yung isa sa napili. Paano namin ibibigay yung nutritious product sa mga school children natin sa Pangasinan. Kami yung ni-recognize nilang nanalo dun sa guidelines nila. So, kami ang nag-represent ng ating province dun sa seminar. Ito ang pinagmamalaki nilang cassava cake. Tara, tikman natin. Ingit kayo, no? Char. San Carlos City is peaceful and quiet. Pero may trending na pagkain dito eh. Tara, alamin natin. So ngayon, nandito tayo sa Kanan and Gomez para malaman kung ano yung trending na pagkain dito sa San Carlos City. I am here with Ma'am Imelda. Hi, Mami! Hello! And she's going to show us kung paano magluto ng ano yung trending na pagkain po ulit? Binulbol. Binolbol. Binolbol. Oh, yeah. Tama yung sabi ko. So, may history pa po ang binolbol? Actually, ang binulbol talaga is, nilaga sa tubig na bigas. Tapos with, luya.
Yan ang talagang tipikal na binulbol. Pero siyempre nasa ano na tayo ngayon, 21st century, kaya medyo nabago, na-enhance, kumbaga. Magkaiba po sila or parehas pa sila ng arroz caldo? Parehas lang ng proseso. Siguro lang sa paggamit ng, yung iba kasi, hindi masyadong ginagamitan ng luya. Konti lang. So hapon sa amin, maraming ginagamit na luya. Can you show us kung paano magluto ng binulbol? Okay. Okay. Paano po yung first step? Siyempre, kailangan natin painitin yung kaldero. Kailangan mainit na mainit yan. Then, yung mantika. Eto, Mantika. Konti lang. konti lang para mas healthy pag konti. And then, yung karne, kailangan natin siyang isang kutsa. Mauna to para malabas yung sariling mantika niya. Okay, kailangan itong palabasin yung sariling mantika. Kasi itong binulbol, ito pangmasa eh. Kumbaga, pangmasa to. Lahat, kahit anong level ng antas ng buhay ng tao, pwede siyang kumain. Mapamahirap, mapamayaman. Totoo nga po yun, binabalik-balikan ko tong binulbol. So ang lasa po kasi nung binulbol, yung binulbol pa lang po, malasang-malasa na. So dagdagan pa po ng napakaraming toppings, approve na approve. Pwede mo nang ilagay yung lahat. Lahat na yan. Mas masarap pag maraming bawang. Ano pa, Mami? Parang I want to cook pa. Sige. Parang gumagana ako Lalakasan ko yung apoy. gumagana. Ano? Ano? Gumagana ako magluto ngayon. Parang ginaganahan ako magluto ngayon. Parang tutuwa. Luya. Magtutuwa yung nanay ko dito. Marunong ka magluto ng binulbol. Kaya nga eh. Tapos sabi ko, Mama, binulbol. Okay, ikaw na magluto ng sibuyas. Alam mo yung nagka-trend? Gusto ko lang parang... With matching ay. May art ng pag... Okay. Hindi ko na to i-artehan kasi madami na siya. Yan yung pinaka... So, ayan. Ilagay natin ang asin. And then, yung konting bechin. At saka itong cubes na beef. Mami, mabigat pala yung guys. Mabigat talaga, Mami. Mabigat. Ay, wow. Ito yung sabaw ng pinaglagaan ng buto-buto ng baka. Ayan. Ang word na binulbol, Pangasinan yan. Pagka Tagalog na, lugaw. Yung arroz caldo from Spanish yan eh. Ganyan na So, siya. yung sa name, another culture and lengguwahe lang talaga. Oh, yeah. Okay. Para sa mga Pangasinense lang yun. So, Mami, pagkatapos maglagay ng sabaw, ano naman yung next? Hintayin natin siya lumambot. Ayun, Okay. pag tama na yung lambot niya, ayun, siyempre kailangan natin tikman kung tama ba yung lasa ng yung timpla. Pag kulang, dagdagan ng kunting asin o yun lang. So, ito pala ang binulbol. Tikman kaya natin. Masarap. Parang may siya, parang special ata ito kasi may chicharon, may beef, may siomai, and of course, garlic. Siguro pwede din sa egg and calamansi if you want. Uwi ko nga si Mama. Or, lulutuin ko na lang. Huwag kayong bibitaw. Dahil sa pagbalik, we will show you more of San Carlos City dito sa Ganda mo, Pangasinan! Galing Pangasinan! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view.
also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Balilan Pangasinan. Nandito pa rin tayo sa Ganda mo, Pangasinan! At our trip is not completed without knowing or discovering how the bahay kubos are made out of bamboos. Tara, alamin natin. San Carlos is also known for their quality bamboos and so for their quality bahay kubos. It also helps them with their livelihood. Ang mga tao dito, gumagawa sila ng bahay kubo at bahay nila, bahay kubo pa din. Hi, Tay! Ano po pangalan nyo? Hindi. Ano po ginagawa nyo dito? Sinasaigan ko tong upuan na kubo. Gumagawa po kayo ng bahay kubo. Mahirap ba po? Hindi rin gaano mahirap. Gaano katagal bago mabuo? Halimbawa, pag 4 kayo, mga 6 na araw, 5 ganun. 5 lang? Okay, so magkano naman pag ganito kalaki pa yung bahay kubo? Bintahan. Opo. Ito, ang size nito 6 by 12. Ang bintana namin ito hanggang 45. 1,000 Oh. hanggang 45,000. Paano yung ginagawa yung mga ceiling? Ano po ito? Kahoy pa rin? Or yung leaves? Yung ceiling? Pawid na nipa. Hindi pa sila. Sa jail bahay ko mga 20, may 20 years na ako doon. Sa jail bahay ko. Kundi marami din. Nakakaraos din sa pang-araw-araw, ganun. Sa mga magulang ko, natutulungan ko din sila. Tapos yung mga kapatid ko, ganun. Perfect mga bahay kubo because except for its homey feels, it can beat up the heat in this heat season. San Carlos gave me so much joy during my stay. People were warm and welcoming. They made me feel like I was at home. They made me feel comfortable to be curious about their vibrant culture and history. They were very ecstatic when sharing their memories and their town with me. I got to taste great food and yummy pastries. Their delicacy felt like it was made with love, just like their people. Kindness and being considerate to the people around you. These are the traits I saw from them that I will cherish forever. They made me, who was a stranger to the town, feel at home. San Carlos offers a serenity I felt with my heart and a sanctuary I felt with my soul. Yet, they never took the fun away. With these memories I have, surely I will visit this home of mine again. Ganda mo, San Carlos City! Ganda mo, San Carlos City! Kaya naman, samahan niyo kaming muli at sabay-sabay nating tuklasin ang mga natatanging yaman ng ating lalawigan. Dito lang yan sa bagong pasyalan ng Barkada, Ganda mo, Pangasinan.